Yan na katoy. Huli. Ano na? Sana. Pwede na yan. Naka-good size din sa wakas. Oh, hindi na to mga toy. Oh, hindi na to. Ba't parang may kaliskis na to katoy? Nakawala ata to ah. Ha? Huli? Meron? Oy, ang ganda! Oh, di ba? Kachoy oh! Kachoy Denzel! Kachoy G lang talaga sa kalam! Grabe oh! Yan naman Kuya Delphin oh! Ang dami kuya oh! Oh, yan naman kuya oh! Oh! Ala, natapatan natin yung ano Kachoy! Ah, ito oh! Goods na siguro to. Ayan na rin. Wala tumalon. Tumalon. Tawa oh. Grabe oh. Tumalon siya katoy. Oh, mabisa na rin. Right sir, oh, di ba? Panalo siya no? Kasi Jay. Malaki pa yung kamay ko. Ano? Ano yan? Bekarami yan. Galing. Malaki pa yung kamay. Malaki pa siya sa kamay ko. Tatanong sa inyo mga toy. Ayan na. Isla Lecture. Ayan na, good afternoon po. Ayan na, shoutout sa inyo mga katoy. Oh. Isla Lecture kami mga katoy. Tapos kasama natin si Jay. Jay. Ayan, solid supporters natin. Ayan, shoutout sa inyo mga katoy. Dito kami mga sa ano, Isla Lecture. Yan sa gilid. Yan yung ano, yung C6 yan mga katoy. Yan, yung daan papunta doon, Taytay. Yun dito kabila, papuntang Bikutan. SM Bikutan. Yan, part pa to na mga ng ano, ng Isla Lecture. Shout out. Ayan, shout out sa inyo mga tayo. Ano, di na kayo sama rito? Hindi na, yeah. Okay. Napakabait itong mga anglers na to, di ba mga tayo? Para ma-experience daw natin bakbakan dito. Ayan o. Thank you mga tayo, Jay. Talaga. Ah! Yan, shout out kay Manoy Bengo TV. Yan, Miguel Love shout out. Philip Robles, Cyrus Neil Vlog. Yun, ayos. Tarlakinyo Anglers, Inse Anglers, Kachuinel, shout out sa inyo. Bago dumating bagyo, ano muna tayo, mag-impok ng makakain. Eh, sana din na tumuloy yung bagyo mga toy. Grabe, super typhoon daw yan, Diyos ko. Ay, oh, mga toy, anong oras ka pa dito Kachoy? Kanina na. Grabe, lalaki oh. Yan mga toy, oh, kangkong lang yung pain nito Kachoy na? Yes. Yeah. Sarap. Ito mga Katoy, napili kong spot. Napakaganda mga Katoy oh. Oh, kita pa sila doon sa kabila oh. Tingnan natin dito mga Katoy, kung wala dito doon tayo sa harapan nila. Mga Katoy natin. Tayo. Dalawang taw-taw gagamitin natin. Yan. Si Kachoy J doon din siya. Malaki please. Oh, yun. Ay, sus. Alak ka. Ang ganda ng tunog ah. Ayan na, yung isa pa, Oh, uy, ganda ng taw-taw mga Katoy. Oh, mga ano, gandang ano mga Katoy oh. Oh. Kaso maliit. Nakawalan natin. Nami-miss ko dun sa spot ni Kachoy Francis. Ganda rin kasi Jay. Wala yung kangkong nila dun eh. Nawala. Oo, Kachoy. Ginawa na ano, siguro yan yung parang tinaniman kasi ng malunggay yung gilid. Ganda ng labog. Yan. Oh, agoy. Grabe, pangalawa na siya. Grabe, kuha pa rin siya oh. Size 11 yan mga Toy. Gutom sila. Oh, nako. Parang di ata tayo makakaano. Bagay, mayroon talaga dito mamaw. Oh, nawala na. Oh, huli. Hala, asa na? Ah! Muntik na naman maputol. Muntik na. Okay, maliliit mo sa atin na pupunta natin. Grabe naman to. Wala na tayo itong masasabawan. Kangkong ah. Dito kasi pagka gusto yung kumuha ng kangkong, pwede rin. Pang ulam-ulam lang, no? Pero mayroong mga may-ari ng kangkong ayaw man lang pakpitasan, nagagalit. Yan na naman Kuya Delphin oh. Ang dami kuya oh. Oh, yan na naman kuya oh. Oh.
Ala, natapatan natin yung ano kasi. Ay ito. Goods na siguro to. Alanganin pa din eh. Ang taba oh. Naku sa Tarlac mga toy, napaka ano to, goods na to. Grabe kasi Jason, Tarlac, napakaliliit ng isda. Ay, shoutout nga pala sa natin doon, mga kaibigan natin sa ano, Barangay Bulok, yung Tantan, yan, mga Astrero family, ganyan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sinyiga family, Katoy Nay, si paring Nay. Ito yo, di tayo nagkita Katoy, sayang. Tinapos tayo sa oras. Sana ano, sana itong November 30 ay mag-adjust ng ano yung natin, mag-declare ng Lunes o kaya Friday. Babalik ako dun. Babalikan natin yung spot natin dun mati sa may ano, Taltalon. Yan. Yan na naman oh. Grabe oh. Oh, yan na naman, naagay. Wala ka katsoy. Grabe. Harvest tayo dito. Harvest. Kailangan natin itong lumipat kasi pag ganito. Oh, kuha oh, nang kontian ng tama oh. Ha? Kalo nila kasi yan na naman. Oh, yan na isa oh. Oh. Sige. Imaitiban ko kaya yung kangkong para din na makuha no. Tapos si Kachoy. Dyan, baka dyan tayo. Salamat talaga kay Jay ha. Yan o, tumatakbo na kay Jay. Diba? Yan, okay na. Okay na yan. Ay Lord, nakakuha na sana kami dito ng mga malalaki Lord. Ito yung snack kami ni Kati Jay oh. Oh. Laki pati. Hindi pala natin nabigyan sila oh. Oh. Wow, ganda mga tayo. Snack tayo mga tayo. Hindi pala natin nabigyan sila kanina. Ayan mga tayo, kain tayo. Yun lang, wala tayong tubig. Ayan na. Naku, yung floater yung kinakagat dito ah. Oo, tingnan mo. Oo. Oh. Ano, laki oh. Oh. Grabe. Naka, ay sayang, punta natin. Kaya mo? Oh, sinabit pa, sayang naman. Oh, naglalaban oh. Ganda tama. Ang ganda tama. Tangala-ngala. Ano mo ito yun? Ayun, laki. Ayun, thank you Lord. Grabe oh, di ba? Sana all. Grabe. Ay, salamat Lord. Nakakita rin ng malaki. Tuloy-tuloy na to. Diyan pala sa pinanggalingan natin ano. Tsagaan lang talaga ito matay. Tapos ano, tapatan no katay? Oo. Mabot ako dito kasi magandang gantong oras ng gabi. Oh? Dilim. May kumakagat pa rin kahit madilim? May pag madilim na. Yun. Maagat pa din. Pero pag talagang ano na, Wala na. malalaman mo naman kung ayaw na nilang kumagat kasi di nagagalaw yung mga kangkong no? Oo kasi. Wala nang gagawin. Wala na yan. Si Kajoy talaga oh. Harvester ng Isla Lakeshore pala to. Doon yung mga katoy oh, yung naka-harvest ako sa likod ng bahay nila Kajoy Francis. Yan na. Ito naman Talaga sa spot ni gabi. maganda to. Bikat tayo natin. Dito lang tayo. Yan tayo sa pin kung saan nakakuha si ano ng malaki. Babayabasin natin si Katay J. Kabiwas ano, Katay Delmar ano, punta na kayo dito Katay oh. Pwede pala rito gusto di na ano no, di na pupunta dyan sa ano, dyan lang pwede na oh, kila Katay Mart ano.
Ito lang oh. Uy, tinakbo na. Wala ka. Oh, walang pagbabago. Ay! Ano ba yan? Talagang. Grabe oh. Lunok na lunok oh. Liit talaga kasi bakit pagka ikaw malaki. Dapat mga to, pangatlong spot. Patak-patan na namin yung mga grupo namin. Yan sila mga tayo. Yan, tatapatan natin. Sige, diretso mo ba kami? Sige pa. Sige, pagkatya oh. Nakalawa na kayo. Doon ka, ibangga mo dyan sa may bandang kanan mo. Ayun, may nanginginaw-inaw. Tayo. Yun. Wala. Yung tinapon mo, pinagat niya na kaagad oh. Yan, nakatuy. Huli, huli. Ano na? Sana? Pwede na yan. Naka-good size din sa wakas. Oh. Pwede na to mga toy. Oh. Pwede na to. Ba't parang may kaliskis na to katoy? Nakawala ata to ah. May kaliskis na. Salamat sa Diyos. Ha? May kaliskis na nga no? Baka sunod na mauwi natin, hindi na natin kakaliskisan. Kinaliskisan na may Nagkaliskis lang. nakawala siguro. Hoy, yung mga nagkakatsin ko dito. Philip Robles oh. Kachinel. Mahilig kasi nila yun magkakatsin coke sila dito eh. Nagluluto sila sa bangka. Baka ito nakawala na sa kanila. Baka nililinisan na, nakawala pa. Oo nga no. Huli. Wala huli. Ay. Talaga naman kasi paborito ko ng ano dito. Kita mo lunok na lunok ko kasi. Kahit na 6'11 yung ano, size 11 yung hook natin eh. Maganda ng kulay. Tabang-taba sila sa kangkong oh. Naku, kung doon ka sa Tarlac, huli ka na. Lagot ka nagibayaw. Doon kasi sa Tarlac, naku grabe. Wala talagang malaki doon. Ganyan lang talaga. Ganyan, di lumalaki doon. Mga native kasi, native. Mga good size na yan doon kasi. Yung ganyang kaliliit. Nako, ang sarap isigang. Sabi kasi ano lang eh. Ha? Biya na kasi. Alin? Biya. Biya. Diyan lang, ang bilis ng kagat mo. Oh, yan na naman oh. Oh, di ba? Dinidribble lang oh. Yan, sige. Sige. Yan. Oh, sige. Yan. Mamaw to. Mamaw. Nako, binitawan. Six finger naman kate ah. Pag hinati. Finger ng baby. Finger. Six finger daw pagka bibi yung nagsukat. Ha? Wala na. Doon ano, mamaya bigyan kita. Meron ako doon eh. Bago nga lang yun ito kasi. Kaya palang gandang ipukul no. Bago pala yung reel mo. Hindi sa akin pinirapiri ito. Sinsya na kayo mga sa video natin. Magalaw kasi nasa bangka kami. Kailan kaya tayo magkakaroon ng GoPro? Ay, si Kuya Prince Pabarlan may GoPro na pala. Nakita ko sa video. Yan, magkano kayo? May payong dyan pala. Ayan naman ito. Wala, tumalon. Tumalon. Tawa oh. Grabe oh. Tumalon siya ka to eh. Ay ito, pwede na to. Ganda to. Ang taba. Papatulan na natin to. Kasi wala tayong maiuwi nito. Kailangan natin may pamprito. Di ba? Pampaksiw na lang muna tayo. Di muna natin. Ay, grabe.
Grabe ay. Hindi natin na siyang basaran na tayo mamaya. Umaga at kagat dito, ano? Wala na, hapon na. Hapon na tayo pumunta. Hapon tayo. Yan ang mga tayo. Yan na naman. Yan na naman. Oh, harvest talaga. Nay, ako. Maliit na masyado to. Ang sarap mamingwit ka to, grabe. Ang sarap talaga. Lalo pagka harvest na maliliit. Tiyanak. Tiyanak. Tiyanak na ito mga talaga. Ang grabe oh. Parang nag-umpisa tayo ulit. Anli pain, no? Ang ganda oh. Pati oh. Grabe oh. Sinabit kasi itong kong pamiwas. Ito yung maganda oh. Oo, yan oh. Ay. Ano naman makatayo? Yan na naman. Huli na naman makatayo. Ay, ala. Talaga naman talaga mga katoy. Anli talaga. Ay, ading pamait atoy ni. Nagbatit. Ay, apo. Mukhang gagamit tayo nito ng papain ako ng mamaya mga tayo ng ubi. Sigurado yun katoy, no? Ha? Yung ubi kaya dyan, marami-dami na. 100. 100 sigurado yan eh. Mga na 10 na sigurong malaki na yan ano. Pinaitiban ko na mga to yung kangkong, di na talaga natanggal. Ayan naman oh. Wala na, tanggal na. Tinanggal na nila. Hindi pala, laki niyan katoy ah. Nauna ba kayo? Kakarating lang. Nagtampo. Tapatan lang talaga Maganda talaga double look. Para kunyari, kakagat yung isa sa maliliit, tapos yung isa sa oh, yung isa naman. Huli. Ayos na yan. Ay, maliit pala. Maliit na naman katsoy. Makalaki ka, balik ulit. Kung ayaw mo umalis. Baka walan mo. Ayan kasi Aldrin oh. Hihi. Mo pa kami ah. Sana all talaga malalapad. Kanina pa yung Patrick. Kunin ko nga itong ko. Ayaw mo ka Joy. Sayang nakawala na ng 2 bisis na. Ako dalawa pang malaki sana ako kaso nakawala. Ha? Huli? Meron? Oy, ang ganda. Oh. Di ba? Katsoy oh. Katsoy Denzel. Katsoy J lang talaga sa kalam. Grabe oh. Sana all. Talaga. Good size. Ayan muna mga tayo no. Hindi ako painalan bakit yung lalaki sana ng nahuli dito kaso. Yan ano. Oh. Hindi ako pinalad mo din spot ni Katoy Gini Denzel oh. Katoy! Shout out! Katoy J, wala kayo shout out? Shout out pala dyan. Grabe. So yan mga Katoy. Bali patrolling ko muna pati ito nga natin yung video na kasi napakahaba na. So yun. Ito yung fishing spot namin mga Katoy. Babalikan ko ito mga Katoy. So ako mga talaga sumasana susunod meron na. Grabe. Nakakamiss kasi yung isa lecture. Akala ko makakapulo ko doon sa pinukulang ko dati doon kasi Francis. Kaso nawala na yung kangkong pala doon. So dito naman
okay naman yung huli, kaso yung hulihan, kaso ano, madalang at maraming maliit. O yan, maraming salamat po. Yan lang po muna yung fishing spot natin, Isla Lakeshore. Yan, ito mga tayo, yung mga huli namin sa TJ. O, diba? Ang ganda ng size ito mga tayo. O, yan, yung pa. O, yung pa, o. Dito lang sa bangka. Ito pang pinali ni KJ, o. Pang pinali. Shout out sa Coleman. Grabe, o. Kadako-dako, iya. Harvest KJ. Thank you, Lord. KJ, o. Oh, grabe, o. Ayos. Mabisa na rin. Guys, sir, no, diba? Panalo si ano? KJ? Malaki pa yung kamay Andyan, ko. oh. Ano yan? Veterano yan, Kachoy. Galing. Mas malaki pa yung kamay, mas malaki pa siya sa kamay ko. 5.1. Andun pa, oh, marami pa dun sa kabila, oh. Malapad, malapad. Yan, oh, dami pa. Dami namin uli kaso, Kachoy, maliliit sila. Oo nga, eh, no? Maliliit talaga dito, grabe. Mabisa, oh. Grabe ito talaga sa KJ. Talaga pinasiklaban tayo. Pakitang gaylas. Yun lang mga tayo, no? Grabe. Spot ulit sa inyo guys. Oh, yan. Mga kasama natin. Dito na kayo mamingwit. Yan, sa Isla Lakeshore lang to. Sa C5. C6, no? C6 Lakeshore. Yung gilid. KJ, sa Kalam. Gusto niya maglibang. Grabe, oh. Malibangan lang, mabisa rin. Malalaki yung... Oo, swerte yan. Tapatan lang mga toy. Thank you mga toy. Si Sir, oh, di ba si Sir? Ang galing. Nakahuli pa. Ang galing. Nasa ano lang siguro yung kuya, no? Kamay. Oh, di ba? Palakihan talaga dito. Ako lang hindi umarbest. Kangkong lang din, no?